Good morning, good afternoon, good evening mga kalaag. Dito tayo ngayon pa rin sa may Bantayan Island. Dito tayo sa isang resort. Bagong gising tayo kaibigan. Kasi dito ginanap ang aming team building, no? Cebu First. Mga sales agent at brokers dito kami nagpalipas ng gabi. So pasyalan ko ang may bayan ngayong umaga. So guys, hibas guys. Walang masyadong tubig. Ito guys, ang halakhakan ng mga natutuwang kasama namin. Guys, no? May pupuntahan pa tayo guys sa malayo. Tingnan natin talaga ito ano. Talaga white sand dito guys sa Puok, Santa Fe, Bantayan, Cebu, no. Tingnan mo ang buhangin nila guys, no? Lapad guys ang ano kanilang buhangin, white sand talaga. Ito public beach na siguro to guys, no? Kasi mga mangingisda na nandito.
Guys, napakaganda ng area guys. Oh. Tahimik dito guys. Walang kaingay-ingay. Oo. Tumingis dan dyan guys. Ito guys ang kanilang bangka. Inikot ko guys ang buong parte ng Puok. Baybayin ng Puok, Bantayan Island. Mga local mga isda guys. Nandyan sila. So hanggang dito lang guys. Salamat sa inyong pagsubaybay, pagtangkilik ng ating vlog. Maraming salamat. God bless all.